Hello? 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 Hi, Kat. Naririnig mo ako? Ma'am Kenz. Naririnig mo ako? Oo. Okay, sige. Hintay-hintay lang tayo ng few minutes ha. Baka may pa-join pa. Sige po. Ganito bang ginawa nyo kahapon, Ma'am Candy? Ah, Kaya mas okay din siya. At least di na mamamasahe yung mga tao papunta. true. Ano po yung topic nyo kahapon? Fast start. Ano siya? How to build big sa IMG. Kung paano yung mga gagawin, yung mga start, yung mga ganun. Sige. Ate Kay? Ate Kay, naririnig mo po ako? Hintay lang po tayo ng hanggang 4, 6, mga ganun. 3 minutes po, then we'll start na po. Kamusta, Kat? Ayos naman po. Hanggang anong oras lang duty nyo? 1:00. Awan lang. Buti pa kayo. Oo. Hello, Sis Candy. Hello po. Ate Kay. Kamusta po?
Okay lang. Musta? Mabuti po. Kayo po. You can meet po si Kat. Ayan, kasama po natin sa line siya. Sa IMG Qatar din po siya. Ito, si Hello Kuya po. Joey. Naka-online na rin si Kuya Joey. Wala lang yata ang mic si Kuya Joey. Baka may tulog ulit sa bahay nila. Ayan. So, pwede na po tayo mag-start since it's 4:06 na. Ayan. So, anin lang natin yung mga ibang magjo-join. Magpa-pop up lang naman sila dyan. Ayan. So, ang topic po natin ngayon is about Kaiser. This is like, para mas ma-refresh po ulit tayo. Kasi usually, ito yung pinaka main main product actually ni IMG. Yung, i-mute ko muna po kayo ha, para mamaya, ayan, para mamaya pwede kayong magtanong. Ito yung usually na pinaka-main product po ni IMG, tama po. So, importante po na alam natin kung ano po yung binibenta natin sa IMG. Kung ano po yung mga products and services at kasama sa IMG services. Sis, wala kang sound. Wala kang mic. Disable yung mic mo. Wala daw sound si Kuya Joey. Tingnan ko lang si Kuya Joey. No. Wala siyang mic. So, hopefully this after nitong Kaiser natin is mas marami tayong matutunan or kung may mga questions kayo, mas masagot pa natin siya. Okay po? So, mute ko muna kayo lahat. Mute ko kayo pag sa questions and answer na. Alright? So, now we'll start with ayan, ako po si Candy Marudo. Again, we'll do some initial na coaching pa rin muna bago ang Kaiser. Si IMG is like a school wherein we build yung para tayong school na nagtuturo kung paano yung financial teaching or financial concepts na dapat sa mga Filipino. Kasi usually ay nagkakaroon tayo ng mga misconceptions about investing or feeling maraming tao ang na-scam kasi they don't know kung saan nila ilalagay yung pera. But then again, nandito si IMG to help us para mas matutunan natin kung paano tayo mag-invest properly. So, again, who we are, we're welcome to Being Truly Rich. Hindi ko na-update itong slide na to. We're almost 16 years na actually sa Pilipinas and 20 years na sa US and Canada. Again, sa US, it's small, big, pinakamalaking company, yung World Financial Group. Then inside World Financial Group, doon yung WSB ng Canada, which is World System Builder. Then from World System Builder, nandun naman yung International Marketing Group. That's why we have this green jacket. Yung mga green jacket are mga, sila yung mga accredited na ng World System Builder. So, itong mga green jacket na to, pag nagpunta sila ng Canada, automatic mga World System Builder na rin sila, mga financial educators na rin sila ng Canada. Si Joanne de las Peñas naman, he is the president and chairman of the board. So, pag may nagtatanong sa inyo, sino ba ang chairman o isa sa mga co-founder ng IMG, it's Joanne de las Peñas. And we have this big three, Joanne de las Peñas, Bart Borja, and Noel Arandilla. So, silang tatlo, sila yung mga co-founder or mga nagtayo ng International Marketing Group sa Pilipinas. So, si Joanne de las Peñas, ang isa sa mga mentor niya is si Brother Bo Sanchez. So, who is Brother Bo Sanchez today is because of Joanne de las Peñas naman. And imagine, Joanne de las Peñas ay si, wait lang, Kuya Reynel, hello Kuya Reynel, ayan. Kuya Joey yata is wala pa ring sounds, ayan. Naka-on na rin si Kuya Reynel. Ayan. So, si Brother Bo Sanchez, isa siya sa mga sikat na financial coach natin ngayon. And, ang maganda naman kay Joanne de las Peñas, he is very humble. Yun po yung tandaan natin.
sobrang humble ni Joanne de las Peñas, and to think of na kung isa na siya sa mga co-founder ng IMG, but then again, isa pa siya sa mga nagtuturo talaga. They go in the field, they go sa mga, kahit sa supermarket, sa mga palengke, just to teach pa rin yung mga Filipino. So, ganun ka-humble yung ating big three. So, hindi sila, porket sila na yung may-ari, hindi na sila magtuturo, kundi ide-delegate na lang. Hindi. They do it themselves din talaga para mas maintindihan pa rin nila at makapag-isip pa rin sila ng mga pwedeng magawa para sa ating kapwa Pilipino. So, ganyan kaano sila Joanne de las Peñas. So, ngayon, pag-aaralan natin yung 4 key financial concepts na kailangan muna nating matutunan. Wait lang, si Kuya Joey yata yung nag-chat. Ibang phone na gano'n. Walang mic pa rin si Kuya Joey. Wala pa ring mic si Kuya Joey. Mukhang may problema yung sa phone niya. Kuya Joey, yung sa right side ng ano mo, yung may mic na ano, baka naka-disable po yun. Hindi niya ako naririnig. One second. One second. Ano ko po si Kuya Joey. Ayan. Kuya Joey, naririnig mo na po ako? Unmute mo muna. Kuya Joey, naririnig mo na ako? Ayan, okay na po sis. Okay. Ayan. So, ngayon pag-aralan ulit natin yung financial concepts natin. So, dapat tayong mga financial advisor, dapat familiar na po tayo nito. And this is how we teach people. Hindi pwede na ang alam lang natin is Kaiser, na punta agad tayo kay Kaiser. Dapat, before explaining Kaiser, dapat we need to explain this one. Kasi dito nila kukunin yung pambayad nila, bakit kailangan nilang kumuha ng Kaiser. So, importante na alam din natin itong mga 4 key financial concepts. Hindi Kaiser lang or mga products. Kasi the main product na tinuturo talaga natin ng IMG is yung education. So, yung X-curve, ayan, yung explain how financial planning is important. Tandaan natin, may 2 line lang sa buhay natin. It's money line and responsibility line. And as we're young, di ba, usually wala tayong savings. At pag matanda tayo, dapat malaking savings tayo. Generally, habang bata tayo, dapat wala pa tayong, syempre, we don't have yet savings kasi madami tayong responsibility. But then again, habang tumatanda tayo, dapat yung responsibility natin ay kumukonti na. Okay po? And dumadami naman yung savings natin. Usually, habang bata tayo, ito yung mas less secured tayo. Tama ba? Kasi sobrang dami natin binabayaran and we're active. We work hard for the money. At this time, yung mga point ng buhay natin ngayon, we work hard for the money. And pag matanda na tayo, generally, dapat tumataas na yung savings natin. Dapat padami yung savings natin. Kung ngayon, nagsi-zero pa yung account natin, dapat pag tumatanda tayo, hindi na nagsisiro yon. Padami ng padami na yung account natin. And there's certain age ng buhay natin, around 45 to 50 years old, ng buhay natin, dapat na zero expenses na tayo. Or hindi naman zero expenses, but zero responsibility. Ano po yung sinasabi natin zero responsibility? At certain point ng buhay mo, dapat pang medical expenses, meron ka na. Hindi ka magsisimula pa lang. Dapat meron ka ng tapos na bayaran yung mga bahay, lupa na kailangan mong bayaran. Tapos na zero or no responsibility na tayo. Kasi at this age, 50, 55, ito yung mga panahon na very critical na tayo in terms of trabaho. Very critical na tayo in terms ng earning ng income. So, dapat at this age in time, dapat mababa na talaga yung responsibility natin. So, dapat dito nasa ganitong age na tayo. So, ngayon dapat decide kayo sa sarili nyo na dapat ganitong age, wala na talaga akong responsibility. Dapat natapos ko na lahat. Kung may mga loans pang binabayaran, dapat tapos na yung mga loans na binabayaran natin. So, ganito usually ang buhay. Ganito sana, ideally, ganito yung buhay. But what is really actually happening sa pag tumatanda tayo? Does money line go up or down? Usually, pag tumatanda tayo, umuunti yung pera. Tama? Kasi hindi na tayo nakapagtrabaho, hindi na tayo productive, at hindi tayo nakapag-secure ng mga panahong bata pa tayo. So, usually, konti lang yung pera natin. At yung responsibilidad natin as dumadami pa. So,
make sure na habang nasa edad pa tayo ngayon na nagwo-work, we're active, we make sure that we are securing yung savings natin as we grow old. Kasi may dalawang uncertainties ng buhay. What if I die too soon or what if I live too long? Okay po? If we die too soon, we need to protect our family. Kailangan may instant money or income replacement. Dapat may mga insurance na tayo. Okay po? So, pag nagbakasyon po kayo since abroad, it's not allowed to have ng life insurance dito kasi kailangan sa Philippine territory siya gagawin. Make sure pag nagbakasyon kayo, you sign up for a life insurance. Kasi ito yung tutulong sa atin sa mga premature death. Ano yun? Yung hindi pa pwedeng mamatay pero namatay na. 'Di ba? Yun yung kahirapan ng buhay. So, importante na dapat meron na tayong instant money or income replacement this time. Or if we live too long naman, we need to protect ourselves. Kailangan may mga investment na tayo and we're living on interest. Tandaan po natin, no one can save para po sa atin. Kahit gaano po yung kadami yung pinag-aral nyo, tinulungan yung mga pamangkin or kamag-anak nyo, no one can save. At hindi po natin pwedeng isumbat to sa mga tinulungan natin. Na tinulungan kita, bakit ngayon hindi mo ako tinutulungan? So, hindi po. So, importante po na we protect ourselves po. So, this is the X curve. Importante po yan. So, yung kung mga nasa middle age na po kayo, mga 40s, coming to 50s, dapat po umuunti na yung responsibility natin. Hindi tayo sa ganitong panahon kumukuha pa na mas maraming responsibilidad. Solid financial foundation. Ito po yung illustration ng funds natin. Healthcare. Ito po yung pinaka-main topic natin later. Yung long-term and short-term healthcare. Then, income protection. This is the life insurance. Mag-eliminate po tayo ng mga bad debts. Emergency fund, at least 3 to 6 months ng basic salary natin is nakatabi. For emergency purposes lang po to. Hindi siya pang emergency sale or for anything. It's for emergency funds lang. And last, yung investment. So, why we focus on healthcare? Usually, healthcare is the most neglected one ng mga tao. Akala nila expenses lang pag kumukuha ka ng health card. Not knowing, importante na may healthcare ka kasi ito yung mag-ano sa'yo eh. Ito yung magsisave sa'yo in the future. Pag may mga sakit ka na, pag hindi mo na kaya magtrabaho. So, ito po yun. Kaya, importante po siya. And katulad ng sinasabi natin, building blocks natin itong solid financial foundation. So, importante na we know at meron tayo ng bawat isang yan. As we financial educators, habang nagtuturo tayo ng tamang levels ng investment, dapat tayo din mismo ay meron nito. Okay po? So, good for us na meron na tayong healthcare. And number 3, pay God and yourself first. It shows us where we can get the money to invest. Ang iniisip ng ibang tao, especially sa healthcare, akala nila mahal, expensive, or yung mga investment ay sobrang mamahal. Not knowing that they can save for as low as 20% ng salary nila. Sabi again ni Warren Buffett, do not save what is left after spending, spend what is left after saving. So tayo mga financial educator, baka naman tayo pa ang nauuna pag mga sale. 'Di ba? Baka tayo pang nauuna sa mall pag may mga kailangan, pag alam niyo 'yun, pag nag-text, 'di ba? Usually pag may mga sale, may mga textmate na tayo, nagte-text si Victoria's Secret, nagte-text si Bath and Body, nagte-text tong mga ganito. Baka tayo pa yung nauuna sa mall. Okay po. So again, do not save what is left after spending, spend what is left after saving. Importante na magse-save ka muna bago ka gumastos. Okay po. And we Filipinos, ito po yung pinaka-ano natin eh, parang nasa sistema na natin, na spenders tayo. Nagastos lang tayo ng gastos. So, importante din po na maturo natin to sa mga kliyente natin na baka naman kaya wala silang pang-invest eh kasi inuuna yung shopping kaysa mag-save muna. Tama po. So, income minus tithes minus 20% ng savings natin, 70% are for our expenses and lifestyle. Tandaan po natin na yung income natin, good tayo dito kasi wala tayong tax. Yung 10%, i-make sure po natin to that we give to the church. Whatever religion you are, or sa religion mo hindi allowed magbigay ng tithe sa church, you give it to the charity. But if your church allowed 10% or tithes and offering, you give it to the church. Kasi lahat ng blessings na meron po tayo is from the Lord. Then savings natin is 20% lang. 20% lang ng
expenses natin. Or you can give more than 20%, that's more welcome naman po talaga. Hindi naman siya nililimitahan sa 20%. And 70%, ito po yung pang lifestyle natin. Ito po is tinatawag nating abundance formula. You can check it in sa mga books ni Brother Bo Sanchez. You will see it, yung 10-20-70 rule. Make sure po that we live beyond our means. Hanggang 70% lang muna po tayo. Okay po, lahat ng expenses natin sa bahay and everything, ilagay po, iyon po yung sa 70% lang. The rest, yung 20%, para po sa sarili natin. This is the time that we reward ourselves. Akala nyo po, nung pag bumibili tayo ng mga bagong damit, bumibili tayo ng bagong sapatos, bagong mga gadgets, akala natin nire-reward natin yung sarili natin. But no, ang pinaka-reward sa sarili natin is savings and investment. Because when you say reward, ito yung magtatagal ng mahabang panahon. Yun po yung mas masarap na reward. Ayan. So, how we practice paying ourselves po, again, classify our needs and wants. Di ba? Purpose versus format. Tandaan po natin. Okay po, sa IMG, walang pangit. Okay po, lahat po tayo maganda at gwapo. So, enough na po yun. Enough na po yung mukha lang. Okay po, hindi na po natin kailangan pumorma pa. Hindi na kailangan maging branded pa masyado o mamahaling gamit yung bibili natin. But then again, kung kaya po ng budget, walang problema. Tulad ng sinabi ko, kung kaya siya ng 70% at hindi naman nasasaktan yung 20% mo, wala pong problema. You can buy whatever you want. Basta lagi nyo pong tandaan, dapat kurot lang sa pera nyo. Hindi siya dakot. Okay po? Pag kurot lang, konting portion lang yon. Pag dakot, lahat na. Di ba po? May kulang pa. Kaya, importante po na meron po tayong mga ganitong bagay po. So, again, purpose versus forma po. Importante po yan. Back to basic, reduce, reuse, and recycle. Ayan. So, mga gamit na pwede pa nating magamit, gamitin po natin. Yung mga gamit na pwedeng i-recycle, i-recycle. Yung mga pwedeng i-reuse, i-reuse lang po. 1 second po. Welcome, Brother Roque. Ayan. Wala po yatang sound si Brother Roque. Kuya Roque, hello? Wala po yata siyang sounds. Ayan. So, reduce, reuse, recycle lang po tayo. Then, cut the little expense. Sabi po ni Benjamin Franklin, a small leak can sink a great ship. Usually po, ito po yung mga hindi natin ang napapansin ng mga wait lang. Naririnig ko po yung sarili ko. Ayan. Ayan po. So, cut the little expense po. Importante po na we cut the little expense po natin. Check po lang. Ayan, okay na po. May sounds na. Ayan, may sound na Sir Roque. Salamat po. Cut the little expense. Importante po na we cut yung little expense kasi ito po yung mga hindi natin napapansin. Akala natin normal lang yan, yung mga ganyang ano po, 'di ba? Ganyang mga expenses, not knowing na ito po yung malaking gastos din pala natin at the end of the day. So importante po na that we have this checklist. Kung nagba-budget po kayo, nagsusulat po kayo ng mga expenses nyo, better isulat nyo po isa-isa. Whatever it costs, kung kahit piso lang siya, dos lang siya, isulat nyo po lahat ito. Kasi importante po that we look on the small leak ng buhay natin. Kasi di ba po, yung mga tulo sa tubig nga po, yung mga small na tulo sa mga pipes natin, lalo pag sa Pilipinas, pag hindi natin siya napansin, lumalaki yung kuryente natin. So, importante po that we cut our little expenses. Kung mapapansin nyo po dito, yung mga small things that really makes us into fortune, di ba? Kung sino yung mahilig sa soft drinks, tama po? Kung mapapansin nyo, po, maliliit na ano lang po siya, maliliit na, akala mo 25 pesos lang per can, pero nakadalawang beses ka pala sa isang araw, tapos monthly cost na pala niya, 1.5 na. Tapos,
kung ininvest mo siya, yung annual cost na 18,000, kung ininvest mo pala siya sa 12% per annum in 20 years, may 1.5 million ka. Imagine, wala ka ng diabetes, may 1 million ka pa. So, ito yung mga small things. Kung mapapasin nyo, may soft drinks, may coffee, cigarettes, lotto, tickets, extra book. Ito po yung mga hindi natin napapansin, di ba? Mga small things. But then again, importante po na maano natin siya kasi ito po yung kumukuha din ng malaking pera sa atin. Ayan. And understand where your money goes. Kung kanina, mag-avoid tayo sa mga small leaks natin. Ngayon, you should know your big leaks. Ano ba yung mga pera or mga bagay na kumukuha ng malaking pera sa atin? Saan yung pinakamalaking gastos po ba natin? And then again, we need to invest in assets. Mag-invest po tayo sa lahat ng bagay or sa lahat ng pwedeng maglalagay ng pera sa bulsa natin. Ayun po sabi ni Robert Kiyosaki. Most of the people, they invested in gold. Okay po. Tama naman po. Gold is an asset. But then again, kung binibenta mo po to with higher value, nagiging asset po siya. But kung suot mo lang siya, it's all jewelries. Well, hindi po siya mako-consider as assets. If for pawn shop po siya, for emergency purposes, hindi rin po siya assets kasi 75% po ng value niya lang ang pwede mong makuha. So, hindi po siya assets pag hindi mo siya binebenta. Okay po? Kotse, nagiging asset siya pag you can use it for sideline, for Grab, Uber, or pag ginagamit mo po siya pang service, that's fine. Nagiging assets po siya. But then again, kung sasakyan mo lang siya at your own, ginagamit mo siya pang trabaho, hindi po siya nagiging assets. Kasi nagde-depreciate din po yung value niya at the same time, liabilities din po siya. Kasi may mga maintenance, may mga ganun po. And condo, usually, yung mga tao, hindi ba assets yung condo? Yes po, asset ang condo. Nagiging asset lang po siya, but tandaan po natin yung timeline kung kailan nagiging asset po yung condo. Nagiging asset po yung condo pag fully paid na po siya, at the same time, kumikita po siya. But kahit kumikita po siya at pambayad pa rin lang po ng rent, hindi pa po siya asset. Ano pa lang po siya, liabilities pa rin po. So, tandaan natin yung timeline. Kasi yung iba, invest po agad ng invest sa condo, not knowing na hindi naman nila madadala or maipambabayad sa pang-hospital yung condo. Tama po. So, importante, we should know yung levels of investment din po. Number 4, compounding interest. It's explain naman po kung gaano kabilis nagdodoble. And you know what? Yung compounding interest, sobrang gamit na gamit po siya sa mga bangko. Yung mga credit cards po natin, yung mga loans natin sa bank, they are using the compounding interest. Yung tubo ay tumutubo pa po. Okay po? So, kaya alamin po natin yan. Sabi po dyan, if you invested lang po ng 33 pesos a day or 1,000 pesos a month for 12 years, ang nangyayari po dyan is nagkakaroon lang po kayo ng, in 30 years, magkakaroon po kayo ng 3.5 million pesos. So, importante po that you invested po, that meron po kayong, imagine niyo po, sobrang liit lang yung 33 pesos a day, that's actually, 3 reals siguro po, di ba po? So, kung kaya mo mag-save ng 3 reals a day or 1,000 pesos a month, in 12 years, you will be surely na magiging milyonaryo ka. Small things that counts po talaga yan. So, ang rule of 72, ang nag-derive po ng formula is si Albert Einstein. Ayan. So, sabi po dyan, if you divided yung 72 sa number of interest rate na binibigay ng isang company, doon po magdodoble yung pera. Okay? That's the number of years kung kailan magdodoble yung pera. Ang problema po sa mga tao, sa mga Filipino po, ay very ano po sila, gusto nila parang mga duling po yung mga Pilipino, gusto nila doble agad yung kita, di ba? Di ba po pag duling daw po, doble yung kita, dalawa yung nakikita nila. So, then again, tayo po hindi. We teach po yung long term po na ano natin. Ang nangyayari po kasi, akala nila, in 6 months, 3 months, or 2 months, 16 days, magdodoble po yung pera. Kaya very vulnerable po yung Filipino sa mga scam. Okay po? So, for example, ngayon ay age 29 po ako. I invested in 4% per annum. So, every 18 years po, magdodoble yung pera natin. Okay po? So, at the age of 29, I have only 100,000. I invested in this vehicle wherein they give 4% per annum. So, at the age of 47, I will only have 200, and the age of 65, I will only have 400,000. So, sobrang liit lang po.
And there are vehicles that gives 8% per annum. Ito yung mga conservative type po or balance fund ng mga mutual fund na tinatawag natin. So, ibig sabihin, every 9 years, magdodoble yung pera ko. Again, if I invested 100,000 at the age of 29, at the age of 65, I will have 1.6 million. But there are more products that gives po na 12% per annum naman. So, ibig sabihin, every 6 years naman po, magdodoble yung pera mo. Ayan. So, every 6 years po, magdodoble yung pera mo. So, at the age of 29, I invested again 100,000. And at the age of 65, I will have 6.4 million. Diba po? So, dito po times 4, dito times 16 po yung difference. So, malaki po yung difference, diba? But, ang mga tao, usually, they invested in 1% per annum. Saan po yun? Sa bangko. Tama po. And yung bangko, imagine, every 72 years bago magdoble yung pera mo, not knowing kung buhay ka pa ba, bago pa magdoble yung pera mo, plus nagbibigay pa sila ng malaking tax, which is 20% withholding tax. Yung kita mo na 1%, maminusan pa nila ng 20% na withholding tax. So, mamaya po malalaman natin kung saan yung 12%. Okay po? At masarap po na yung Kaiser din natin is ini-invest nila yung pera natin sa 12% per annum po. Ayan. And then again, inuulit po natin, we invest consistently plus long term. We discourage po yung isahan, buhos. Pwede naman po yun, walang problema. But then again, if you can invest consistently, kasi para ma-build po sa atin yung habit ng savings and investing. Kasi importante din po sa atin na ma-build sa sistema natin. Kasi ang na-build po sa atin, spenders tayo eh. Spenders po tayo, gastos tayo lang ng gastos. Mas masarap po sa pakiramdam din na ma-build po sa sistema natin na investor din po tayo. So, we invest consistently plus long term. So, yung pag-i-invest daw po para mga relasyon nyo po sa asawa nyo, sa boyfriend nyo, it's pang mahaba ang panahon. Okay po? So, ayan po yun. If you can only invest 20 pesos per day, in 30 years, that's 2 million. If you can invest 50 pesos or 1,000 pesos a month, in 20 years, that's 1.4 million po. So now, we should know also why we invest. Bakit po tayo kukuha ng Kaiser? Bakit po tayo magme-mutual fund? And bakit po natin gagawin lahat ng to? So you should know your big whys. Okay po? So para ba sa pamilya mo? Para ba sa mga anak mo? Para sa future mo? You should know po. Okay po? You should define your financial goals. If it's for your healthcare, it's for your retirement po, it's for your pang-edukasyon ng mga bata, or pang-bahay, or pang mga dream na kotse mo, or pang vacations mo po. So, we should know po itong mga, financial goals po natin para ma-detailed natin kung saan po natin ilalagay yung pera natin. So now, pag-aaralan po natin, ito po yung pinaka-main topic natin, yung understanding how long-term care works. Bakit importante po na may healthcare tayo? So, do you need to get yourself a long-term healthcare? Yes, of course. Sabi dyan, hindi mo kailangan kumuha ng healthcare kung sigurado ka na hindi ka magkakasakit, which is malabo pa sa sabaw ng pusit po na hindi tayo magkasakit. Kung sa tingin mo, you can bring your company's HMO even after you retire, of course not. Hindi po din natin may uwi sa Pilipinas yung HMO na binibigay sa atin ng company natin. If you think your government can take care of healthcare needs, yung maintenance natin, check-up, etc., of course not din po, di ba? Hindi naman tayo pwedeng umasa lang sa gobyerno. Though may mga public hospitals, though meron tayong mga clinic din sa Pilipinas, but then again, yung subsidy naman nila is hindi rin ganun makakaya ng lahat ng kailangan nating medical needs. So, if you expect also na alagaan ka ng anak mo, wag ka na rin kumuha. Actually, meron po tayong kliyente, may 3 siyang doktor na anak. Okay po, yung isa last na lang nag-aaral. Sabi ko, ay, okay lang po siguro na hindi na kayo kumuha kasi may 3 ka ng anak na na doktor. So, kumbaga medically, issue-shoulder na yun ng 3 niyang doktor na anak. But then again, sabi niya, hindi rin kasi yung 3 niyang anak is nakaplano mag-US. Yung isa niya nasa US na, yung isa pagkatapos na itong internship niya,
mag-aano rin mga exam niya, papunta na rin ng US. Then yung mag-doctor niya, nagpa-plano pa rin mag-US. So importante po, we cannot also rely sa magiging anak po natin. Sabi po dyan, the comfort level of your healthcare situation after the age of 60 depends on the decision you will make today. So importante po na mag-aano po tayo ng healthcare natin kasi totoo naman po na ang ano po natin, ang ang mga ang mga ang mga sakit po natin ngayon ay hindi na po natin masasabi. Akala natin dati ang cancer is pangmayaman lang. Akala po natin dati yung mga colon cancer ay pangmayayaman lang. Pero ngayon sobrang dami na po ng mga nasa middle class po ng mga tao is marami nang may cancer po. So importante po na meron tayong healthcare po. And we need to prepare for our golden years. A lot of families' finances break down because of an illness experienced by loved one naman po. So, importante din po yan. So, eto pong HMO na meron po tayo ngayon at the age of 21 to 16, this is something that we get from our company. Diba po? Sometimes you lose, sometimes you get more. Paano po yun? Kasi if you lose, pag hindi mo nagamit yung HMO mo, ibig sabihin forfeited na siya. So, you will use it by next year. Or, meron naman pong iba, sobrang gamit na gamit nila. Okay po? So, something you lose or something you get more. Ito po yung HMO or benefit from an employer natin. So, we need to get something for ourselves. Ito naman pong long-term care plan. Okay po, ito yung paghahanda natin sa retirement years kasi hindi naman po habang buhay malakas po tayo. Hindi rin habang buhay wala tayong sakit. Ang sakit po is inevitable. Hindi mo to maiiwasan. Pwedeng for mahabang panahon wala kang sakit, but then again nagulat ka, 'di ba po? Maraming ganun. Malakas siya, bakit dati ano naman siya, lagi nga siya nag-exercise, lagi siya na ganun. Pero isang iglap, 'di ba po? Biglang stage 4 cancer, stage 4 na yung cancer niya, stage 3. You know what po, ang natutunan ko, yung mga Filipino po kasi is very, uh, maano po sila sa pain, di ba po? Very tolerable po sa kanila yung pain. Maano po yung tolerance, ma-high po yung tolerance nila sa pain. Kasi pag may pain, yung ibang Pilipino po, inaano lang, tinitiis na lang yung sakit. So, importante po na meron tayo nito para kung may nararamdaman naman po tayo, hindi naman tayo maano po na, ay, hindi ako pwede magpa-ospital kasi walang pera, 'di ba po? So, hindi po. So, mase-secure natin 'to. This is something that we need to secure for ourselves po. So, si Kaiser, ang partner po natin dito, it is a 7-year paying period po, ang Kaiser po. So, paano po yan? Si Kaiser po, it is may tatlong phase po siya, which is accumulation period, extended period, ang long-term care period. Yung example po natin is yung K100. Ang contract price po niya is 411,750. For example, si kliyente ay nagbabayad siya ng annual mode of payment niya is annual, which is 58,821. For example, you can choose po between monthly, quarterly, semi-annual, or annual payment. So for computation sake, for example, si age 22, nag-start siyang bumili ng Kaiser niya at the age of 22 po. Ayan, at the age of 22. So, for 7 years, we have this accumulation period wherein nagbabayad si plan holder for 7 years. Habang nagbabayad siya for 7 years, mag-stop na siya, tapos na siya na magbabayad ng 7 years. Yung extended period from the 8th year onwards, 51% of our payment po is nakalagay sa mutual fund. Kaya safe and secure din siya. So, mag-stop siya magbayad on the 7th year. Okay po. On the 8th year onwards, tinatawag natin extended period. And, for example po, on the 20th year, wala kang claims, wala kang anything. Si Kaiser, binabayaran ka or nire-reward ka for being healthy. So, habang healthy ka, on the 20th year, kung mapapansin nyo, ibabalik ni Kaiser yung total accumulated unused health benefit mo, which worth 269,000. Nagbayad ka, imagine po, ang bayad mo is 411,000 lang po. On the 8th year onwards, nakalagay po sa mutual fund yung pera mo. May mga health fund kang tinatawag dito. So, hindi mo nagamit for certain years. Okay po? So, meron kang 269,000. Ibabalik sa'yo yung plan mo, which is K100 or 100,000 na long-term care benefit. Ibabalik niya yan sa'yo
So, additional 100,000. Additional 350,000, this is a long-term care bonus. Binabalik niya ni Kaiser yung 85% po ng 411,000 mo. Kung healthy ka from year 1 to year 20, hanggang year 20, healthy ka, ibabalik po nila yan. Okay po, magkakaroon ka ng 350,000. Then, as dividend form, since nakalagay kay mutual fund and si Kaiser po is business, it's an HMO company, as dividend form, binibigyan po tayo total of 446,000. So, ibig sabihin, on the 20th year, you will have 1.1 million. Okay po? So, nagbayad ka lang ng 411,000, nagstay healthy ka, di ba? Hindi ka nagkasakit, di ba? Isang reward yun pag hindi ka nagkakasakit. After 20 years, maturity date niya, nakalagay na sa magkakaroon ka ng 1.1 million pesos. Okay. So, bago yan, habang nagbabayad ka ng first to 7th year, meron ka mga benefit. Okay po, ano po yung mga benefits mo? Libre yung annual physical exam natin every year. Libre po yan. Hindi po yan binabawas sa pera natin na binabayad. Libre po yan kada taon. Ang lalaki, pag 35 years old at ang babae. Pag 35 years old ang babae, libre ang pap smear. Pag ang lalaki naman po, libre ang ECG. Okay po. So, yung basic 5, yung APA coverage natin, libre po yan. Yung dental benefits natin, libre din po yan. Check-ups, unlimited, you can have that for free. Unlimited simple tooth extraction. Again, simple lang po. Yung iba po kasi halimbawa yung mga wisdom teeth na po or tooth, hindi po sila kasali kasi it requires surgery din po. Once a year, dental prophylaxis, yung cleaning, libre po yan. Cementation, simple tooth filling, libre din po yan. Basic health medical benefits, ayan, meron po tayong, meron po tayong mga accredited physicians, specialist fee, ayan, depende po. And member's choice of room and board, sa K100 po, every day, pag na-confine ka, meron kang subsidy na 1,000 pesos per day. Kung ang worth ng private room mo is 1,500, yung 1,000 ay sasagutin ni Kaiser. And for 7 years po, meron kang 60,000 na yearly health benefits. First year, 60, 60, 60, 60, 60, 60, 60. Okay po. So, hindi po siya naki-carried over for the next year or nag-accumulate. Automatic lang, for each year, you have 60,000. For example, nagamit mo po for the first year ay 30,000. First year, nagamit mo 30,000. May natira ka pang 30,000. It will not accumulate on the next year. Yung next year mo, hindi siya magiging 90,000. Same pa rin. 60,000 pa rin po siya. This is one of the safety net po ni Kaiser. And for 7 years, lahat po ng confinement ay hindi mo nasagot ang pre-existing diseases. Ano yung mga pre-existing diseases? Ito po yung sakit mo nung kinuha mo si Kaiser. Meron po tayong declaration form doon sa kay Kaiser. Pag hindi mo dineclare doon, for example, you don't know kung meron kang pre-existing disease. Of course, you should be honest. Hindi mo naman talaga alam. So, lahat lang yun, know. But upon confinement, makikita po medically, makikita po nila yan, upon check-up, mga laboratories, makikita po nila yan, yung extent po ng sakit mo is kung pre-existing po siya, kung gaano nakatagal ito nasa katawan mo. So, malalaman pa rin po ni Kaiser kung pre-existing to or hindi. Okay po. Waiver installment due to death or credit life. Ano po yon? Yung waiver of this installment, for example, katulad ng X-curve concept natin kanina, in-explain doon, there are two uncertainties ng buhay. What if I die too soon? Tama po. If we die too soon, for example, on the 3rd year pa lang, nagbabayad po tayo at si plan holder po ay namatay, ang mangyayari po, ma-waive po yung payment. Automatic paid na yung 7 years. Hindi na po niya babayaran yung remaining 4 years. And matatransfer kay beneficiary yung plan. And makukuha po ni beneficiary yung life insurance coverage po. Okay po. Plus, makukuha pa rin ni beneficiary upon maturity date po yung maturity value ng pera, which is 1.1 million. So, magandang way din po siya na investment and it's a win-win situation. Kaya nga po, level 1 siya na investment kasi win-win po siya. So, waiver installment due to premiums due to total permanent disability. If permanent disabled din po, waive din po yung payment.
Syempre, kung hindi mo na talaga kaya magtrabaho kasi na permanent disabled ka, wait po yung payment. Meron po tayong life insurance coverage, term life insurance coverage, accidental death and dismemberment din po. Meron din po tayo niyan. Pag naputol ang dalawang kamay, automatic 100% ibibigay po sa atin yan. Okay po. And for example, isang kamay lang, there's our level of percentage, 50%, 30%, depende po. So, kung ano po yung dismemberment na nawala sa atin. Ayan. Family assistance services. Ito po, for example, meron po tayong immediate family na na-confine or hindi ma-confine kasi walang pang deposit sa bank sa hospital. Pwede po na sabihin lang nila na policy holder yung anak nila or parents nila. Then i-allow po sila ng hospital using your plan policy number na i-confine, or kung wala po kayong pang settle ng payment, pwede pong si Kaiser muna ang mag-settle ng payment, then kay Kaiser na lang po kayo magbabayad. Again, this family assistance service po ay kailangan valid po yung ID po or yung plan po ng ating plan holder. At the same time naman po ay discretion pa rin siya ng company kung i-approve ba or hindi. Again, hindi po siya part ng benefits, but they can only accommodate din naman po. Sa kasama din po siya sa pagtulong po sa atin. And extended period po, during extended period on the 8th year hanggang 20th year po, ayan, meron pa rin tayong annual health benefit. Meron pa tayong outpatient din, inpatient benefit, mga pre-existing whatever sakit po na hindi sinama 1st to 7th year, on the 8th year onwards, kasama na po siya. Mga dreaded illnesses, kasama na po yan. And even maternity benefit, kasama din po siya. So kung manganganak yung asawa mo, kasama din po siya. Pwede po niyang magamit yan. Yan po yung extended period natin. And of course, kung stay healthy ka, meron kang mga long-term care benefit bonus, meron kang mga additional health benefit pa na rewards na pwedeng makuha pa rin po. Ayan. Again, pag may Kaiser po tayo, kailangan PhilHealth ka po. Your PhilHealth benefit is integrated with Kaiser. So, importante po na may PhilHealth ka. Lahat po ng HMO sa Pilipinas ay integrated with Kaiser kasi govern po to ng gobyerno. So, for example, wala kang PhilHealth, meron ka lang Kaiser, yung portion na babayaran dapat ni PhilHealth, ikaw ang magbabayad nun. Si plan holder po yun. Okay? Your total bill minus PhilHealth, yun po yung babayaran ni Kaiser. Kung wala kang PhilHealth, babayaran mo po yun. Okay po? Once admitted, you will be advised to file your PhilHealth reimbursement form. The PhilHealth reimbursement due to shall be deducted from total hospital bills. Then, Kaiser members without PhilHealth membership shall shoulder and pay po yung corresponding portion po ng PhilHealth. Excuse me lang po. Ayan. So, importante po yan. Kaya importante po na may PhilHealth po tayo. Anyway, it's 2,400 pesos lang po a year. So, tayong OFW, advantage po sa atin kasi we can pay for a 1 year. For example, nagbayad ka lang ng October, bayad po yung for the whole 2018. Ayun po siya. So, ganun po si Kaiser. Kasi sa Pilipinas po, pag hindi ka naman OFW, pag nalaps mo na yung months na yun, hindi mo na siya pwedeng balikan. Grace period po. The owner shall be given a grace period of 60 days or 2 months to pay the due installment. So, from your due date, meron po tayong 60 days na grace period. If payment is made after the grace period, the contract shall be considered lapse. Okay po, so magiging lapse po siya. Note, benefits may be provided to the member only after the due installment is paid. Of course, pag lapse po yung policy natin, you will not have this benefit. So, kailangan updated po yung payment natin. Okay po? So, you have this option to reinstate. Reinstate, update members will pay the premiums due to a missed month plus surcharge 1.5 per month or 18% per annum from the date of each unpaid installment. For example, 1 year kang hindi nakabayad, each month, ibig sabihin, your 1 year payment plus 18% po. Okay po? So, yun po yung surcharge po natin tinatawag. Then, hindi po mapoprofit yung yung policy natin. Or redate, member will pay only yung kung ano po yung buwan
For example, hindi mo na kayang bayaran yung mga naka-lapse or mga previous months. Ang kaya mo na lang bayaran is ngayong buwan. You can pay only this month, then ma-adjust po yung tapos nung ano po natin, nung payment po natin. Okay po? And bago po ma-terminate po yung plan natin, sabi po dyan, reinstatement can be done within 2 years of first unpaid due date. Termination, Kaiser shall cancel the contract without need of notice to owner if he fails to reinstate within prescribed a period of 2 years. Automatic, kung hindi ka nakabayad ng 2 years, automatic terminated na po yung plan natin. So, hindi naman medyo, mahaba po talaga yung grace period ni Kaiser. Kaya, importante po. Yung iba po, paano kung wala na akong trabaho, hindi ko makabayad? Wala pong problema kasi meron naman siyang grace period pa up to 2 years bago ma-terminate yung plan natin. Cash value surrender. Ito po, the owner may surrender the contract for cash value stated in the schedule of benefits provided the plan is active for at least a year. For example, 2 years na ka nakabayad, gusto mo nang i-surrender yung plan mo. Sa policy po natin, sa online policy manager po natin, makikita mo po, may mga cash value po nakalagay doon each year. So, ibig sabihin, makikita mo doon, pag sinauli mo na si Kaiser, kung magkano yung perang mababalik sa'yo. But then again, sobrang liit lang po nito. Compare pag tinransfer mo yung plan mo. Yung transfer po, the owner is allowed to transfer his rights under his contract at any time. Di ba po? Better option than cash surrender to Kaiser. Kasi you can sell po yung Kaiser mo for younger age po sa'yo. For example, ako 31. So, gusto kong ibenta yung plan ko. Pwede ko siyang ibenta at the age of 30 sa mga taong 30 years old below. So, pwede ko, halimbawa, nakabayad na ako ng 100,000. Pwede kong ibenta ng 90,000. Or ibig sabihin, nakaligtas na po sila ng 1 year, naka-discount po sila na malaki. So, yun po yun. And sell it at the modest discount to any interested party. Transfer it to your child or a different family member. You can do it po. For example naman, gusto mong kuhanan yung anak mo, pwede mong i-transfer sa kanya yung plan mo. Wala pong problema po yan. Transfer it and get a new plan for yourself. You can do it din po. For example, ang nakuha mong plan ngayon is maliit. Gusto mo mas malaki. Tama po? So, you can transfer yung lower plan mo to your kids, then yung kumuha ka ng higher plan. Pwede naman po yun. Okay po? Upgrading a plan and mode of payment. Plan can be upgraded lang po within 30 days after its effectivity date. You need to fill up po yung amendment form and payment of additional installment corresponding to updated plan. You can do it po. Mode of payment can be upgraded anytime after completion of its respective cycle lang po. Respective cycle. If within 30 days after purchase, again, filled up po tayo na amendment form and magbabayad po tayo ng additional charge. If beyond 30 days po, after purchase po, magpipild up ka din ng amendment form, pero may bayad na tong 300 sa processing fee and computation of dues based on the desired mode of payment na po. For example, ngayon, nag-yearly ka, nag-monthly ka muna. Within 30 days, you can change yung mode of payment mo to annual. Makukuha mo pa rin yung discount niya. Okay po? But beyond 30 days, imagine nyo po, magbabayad ka na ng processing fee na 300 pesos plus yung computation niya na po is naka-base na po siya sa desired ng mode of payment mo. Pero, monthly basis pa rin. Kung ang monthly basis mo is 2,647, ita-times siya sa 12. Hindi mo na po makukuha yung discount mo. Okay po. So, yun naman po yung sa pag-update po ng mode of payment. Downgrading of plan and mode of payment is not allowed. Okay po, lagi lang po tayong pa-upgrade. Pero hindi tayo pwede mag-downgrade. Hindi po siya allowed. Kaiser accredited hospitals po, marami po. You can email po to provider@kaiserhealthgroup.com kung gusto niyo pong malaman yung mga accredited hospitals niya. Or you can call yung Kaiser 24/7 hotline. Or you can download po yung list sa www.kaiserhealthgroup.com. Ayan. Ito po yung mga accredited hospitals NCR in Metro Manila. You can check this link po. Ayan. Ayan po. And madali na lang din naman po kasi pag open mo po ng international market, ng Kaiser Health Group po, Kaiser International Health Group po, may lalabas po doon. You can search po kung ano yung lugar mo, you can type po, then lalabas po yung mga accredited hospitals na po nila.
sobrang madali na lang po talaga siya ngayon. Eligibility. Ayan, pag 10 to 40 years old, K45 or higher, 2647, ito po yung minimum. Pag 41 to 50 years old, you can have this K60 or higher. 51 to 60 years old, K75 or higher po. Tandaan po natin, eto po, for example, ako 31 years old na po ako. Kung pwede sa akin yung K45, I can also get K60, K75, K100. Again, we can upgrade po, but we cannot downgrade. Okay po? Kung ang age ko ay 41, hindi ko na pwede kunin yung K45. Ang pwede lang sa akin is K60, K75, K100, K150. Okay po. So, yun naman po yung eligibility natin according to our age. For example po, ito po yung mga popular plans na meron po tayo for Kaiser. Sa K45 po, ang life insurance coverage niya at accident insurance is 202,500. K50, ito po siya, 225. K60, 270. K75, 337. K100, 450,000. Yung annual benefit limit nila, 50-50-50. Sa K75, 60,000. Sa K100, 60,000. Room and board po nila, ito. Ayan, you can check this out po. Ayan. Depende po kung ano po yung mode of payment nyo. Kung gusto monthly installment, quarterly, semi-annual. Ayan. Pag monthly po, ganito pong price niya. Kung quarterly po, nakakatipid po kayo ng kalahating buwan. And semi-annual, nakakatipid po kayo ng isang buwan. And pag annual naman po, nakakatipid kayo ng 2 buwan. Ayan po. And max value nila or money po after 20 years, sa K45, 524. Sa K50, eto, 583. Ayan, dito po 699, dito 874, and dito 1.1 million. So, depende po according to your age, you can have po yung money nyo po sa inyo. So, the longer your money stays sa Kaiser, nandun po siya. Kasi tandaan po natin, on the 8th year, nakalagay po yung pera natin sa mutual fund. That's why every year po tumutubo to ng 10% ng 10%. For example, after 20 years, meron kang 524,000. Kung healthy ka pa rin at di mo siya ginagamit, every year pa rin po tumutubo siya ng 10% ng 10%. Whatever amount remain in your Visa card ng Kaiser, ito pong tumutubo siya ng 10% ng 10% kada taon. So, hindi po nawawala yung pera nyo. At kung may mangyari na kay plan holder, tumanda na siya, nawala at may pera pa rin kay Kaiser, pwede po yun. I-withdraw or kunin po at matransfer po yun sa kanyang anak. Okay po. So, yun naman po siya. How to pay subsequent Kaiser premiums. For example, may Kaiser na po kayo, you can pay it directly to Kaiser office po sa cashier natin. You can pay po sa IMG cashier din natin. Or you can use kiosk po muna, yung kiosk 1. You can use that po. You can use it via bank deposit, upload to OPM, and sa ano po natin, via bank deposit, upload to kiosk 2. Sa mga may IMG members po, you can have this kiosk 2 po. Via BPI merchant payment po kasi po allow po sa BPI ang manual over the counter po express online or it can be automated kasi you can choose po sa BPI nyo yung payment bills as payment bills po si Kaiser sa BPI po natin. So no forms or upload necessary po, automatic mag-update na po siya. So sa mga may BPI account, may online banking, you can put lang po yung policy number mo. You can enroll po as a payment bills po si Kaiser po sa ano natin BPI natin. Ito po yung itsura ng online policy management natin. You can have your username and email, your username na binibigay ni Kaiser, yung password, nagbibigay si Kaiser ng password, you can change it anytime na gusto nyo po. Ayan po. So, you can look at www.kaiserhealthgroup.net. Ayan. So, ayan po yung itsura ng sample ng ano natin, ng Kaiser natin. So, you can see po, yan po yung dapat na meron po kayo kung may Kaiser na po kayo. Ayan. Kung certificate of full of payment and Visa card, ayan, meron makaka-receive po kayo from Kaiser pag nakatapos po kayo magbayad. Ay, ako po, hinihintay ko na lang po yung certificate of full of payment ko sa kayong Visa card ko since nakatapos na po ako ng December.
So, excited po ako kasi sa mga susunod kong webinar, yung pangalan ko na po yung ilalagay ko dito na natapos ko na po siyang bayaran. So, makaka-receive po kayo niyan at the same time ng Visa card po. So, yun po siya. Ayan. So, bakit po Kaiser Long-Term Care considered a level 1 investment po? Think about this po. Medical cost doubles every 5 to 7 years po. A lot of sick people die not because there's no medicine, but because of no money. Tama naman po. A majority of Filipinos don't save money for future healthcare needs, and you cannot bring with you the healthcare benefits provided by your company when you retire or resign. And no traditional healthcare company covers ages 61 and up. Totoo po yun. Wala po talaga. Most people rely on their children or sell properties or borrow money for their medical needs during retirement. And majority of personal bankruptcy is due to medical crisis. Kaya importante po na meron po tayong Kaiser. Level 1 of investment, a multi-purpose investment kasi meron siyang life insurance, accident insurance, health insurance, and mutual fund din po. Will help you ensure you'll build wealth no matter what happens to you. Tama po. Death or accident, you will have. You can build your wealth po. Will give you quick access to hospitals in case of medical emergencies. Totoo po. Kung ngayon wala kang healthcare at meron ka lang condo as your assets na tinatawag mo, tandaan nyo po, hindi mo pwedeng ipambayad ang condo mo sa hospital. Okay po. And AAA protection. On maturity, you can use it for anything, for anyone, for anywhere in the world po. Not just healthcare needs po. Kasi you can withdraw the money po. Good as cash po ang pera natin kay Kaiser after 20 years po. Kaya maganda po siya as level 1 ng investment natin. Sabi po ni Rex Mendoza, you don't have the right to invest unless you are properly protected po. Okay po. Ito naman po yung mga frequently asked questions po natin. Wait lang po. I-unmute ko po kayo kung may mga questions po kayo. Ayan. May questions po ba kayo so far? Wala naman po. Wala naman po. Ayan. So, ito po yung mga frequently asked questions po natin kay Kaiser. Ayan po. Sabi dyan, how can be sure Kaiser still be there in long term? Siyempre po, nahihirapan na po yung magtao magtiwala. Tama po? Dahil ang dami ng mga insurances ang nagsara, ang dami ng mga companies ang nangako pero nagsara po. So, how we can trust Kaiser to fulfill its commitment? Tandaan po natin, si Kaiser, the Kaiser Premium Health Builder and Ultimate Health Builder. Sige po, wag po tayo masyadong gumalaw. Ayan. Are products of two actuarial... Malikot po ito eh. Ayun. Wag po tayo masyadong gumalaw para hindi po less po yung noise. Ayan. Pasalamat po. Sabi po... Papaluin ko po sa puwet pagka gumalaw. Ayan po. Sabi dyan, ang Kaiser Premium Health Builder and Ultimate Health Builder po are products of two actuarial studies made by American and Filipino actuaries. And at least 51% po ng payments natin paid by the plan holders automatically, ayun, sige po, automatically goes to trust fund as required by the government. Required po siya ng government na yung pera po, at imagine po, Kaiser cannot touch the trust fund. It is reserved for the future claims po ng mga plan holders. Kaya it is safe and secure po. We can assure that the Kaiser can fulfill po yung commitments niya in long run po sa atin. So, what is the financial viability of Kaiser? Where did Kaiser invest its funds? Saan po ba nilalagay ni Kaiser yung pera? Okay po. Authorized capital po ni Kaiser, total capital po ni Kaiser is 160 million pesos. Yung 100 million niya po is naka-invest sa Soldibo Bond Fund. Yung Soldibo Bond Fund po, pag sinabi nating bond fund, may government securities po siyang kasama. And this is pinaka-safe kasi conservative type po siya ng mutual fund. This is the low risk po ng mutual fund. Kaya safe po pera natin. And another 100 million naman din po is naka-invest pa sa strategic growth fund. Ito yung high giving ng percentage. Last year po, ang strategic growth fund ng Soldibo, nag-gain po siya ng 19%.
Then again, ang binibigay lang po niya sa mga plan holder niya is 10%. Okay po, kasi po, yung rest naman po is kita naman ni Kaiser. Okay po, so kaya maganda rin po siyang way po ng investing. And according to the Soldibo prospectus po, ayan, so meron siyang 125,000 shares amounting 125 million divided into 125 million shares din po. Kasi piso si Kaiser nung mga panahon na yun. So, kaya maganda po dahil naka-invest po kay Soldibo yung pera po natin. Another question po, who trusts Kaiser Internet? Sino ba yung mga nagtatrust kay Kaiser po? Di ba po? Ito po yung partial list niya noong June 2016. Di ba? Department of Agrarian Reform, National Food Authority, Court of Appeals, and even po ngayon, isa yung mga congressman po natin, is part po ang HMO po nila is Kaiser. National Housing Authority, House of Representatives. Tama po, hanggang from 2016 onwards po, tayo po ang nila, Mandawi Register of Deeds, and marami po. This is partial list only po. Ibig sabihin, mas marami pa tayong mga customer or corporate customers ni Kaiser. Okay po, so eto naman siya. Frequently asked questions pa rin po. Sabi nila, it's the first time I've heard about Kaiser. What is it? Kung first time mo narinig si Kaiser, Kaiser International Health Group po is accredited by Department of Health as an HMO or Health Maintenance Organization. It is registered with Securities and Exchange Commission as healthcare provider and broker for other healthcare companies. It is accredited and regulated po ng Insurance Commission as an HMO. Hindi lang po SEC ang regulated ng Kaiser, kundi pati po Insurance Commission din po. So, who are the persons behind Kaiser po? Ang Kaiser's Board of Directors are seasoned experts, mga medical field services and healthcare industry po siya. Headed by Medical Director Dr. Leia R. Uy Yolo. Si Dr. Leia Uy or Dr. Leia Yolo po, siya po yung vice chairman. Sa Pilipinas po, may organization po wherein sama-sama po lahat ng HMO. Okay, MaxiCare, IntelliCare, lahat po ng HMO, sama-sama po isang organization. And si Dr. Leia Uy po, siya po ang vice chairman po ng organization na yun. So, credibility-wise, ganun na po niya napatunayan din po yung Kaiser. Sabi po dyan, does the member need to be a PhilHealth member too? Yes po, ang sagot po dyan, yes. Katulad po ng diniscuss natin, importante, may PhilHealth po tayo. So, how do we go about those hospitals that are not yet accredited with Kaiser? For example, nagpunta kayo sa hospital na hindi accredited ni Kaiser. If a member wishes to accredit a doctor or hospital or clinic that are not yet affiliated with Kaiser, she may do so. And he will facilitate the accreditation. Kung ikaw mismo, pwede mo i-facilitate yung accreditation. But it is still the discretion of the provider if they wanted to be accredited under Kaiser. Okay po. So, yan naman po siya. If Kaiser policyholder is below 18 years old with assigned payer, what is the payer dies? What happened? For example, yung ikaw, gusto mo kuhanan yung anak mo na 10 years old. Ano po yung makukuha niya? If the Kaiser plan, there are two parties, the payer, owner, and the member. The member is the one with health benefits. Kasi yung 10 years old, siya yung may health benefits and must be aged 10 to 60 years old. The payer is an insurable adult. Okay po? And who will have life insurance? Yung payer po, dapat must be 18 to 16 years old. So, yung 10 years old to 18, hindi pa siya insurable adult. Okay po? Yung owner, yung payer po ang makaka-receive ng insurance kung yung payer po is namatay agad. If the member is below 18 years old, he must have a different payer. Kailangan iba po siya. Normally, the parent po ang nagbabayad sa kanila. Members above 18 years old are also their owner payers. Of course, pag 18 years old ka, you can be the owner na rin and the payer po. If the payer dies during the accumulation paying period, the term insurance coverage shall be given to the beneficiary. Automatic po yan. The plan becomes fully paid. If the payer is also the member, the plan is inherited by the beneficiary too. So, importante po yan. Meron lang po tayong chat. Okay po. Sorry, unstable yung connection ko. Walang problema, Kuya Raynel. Ayan po. You can chat also your questions po kung may naiisip po kayong tanong.
Does Kaiser have an official website? Of course, we have po www.kaiserhealthgroup.com. Does Kaiser have 24/7 hotline? Yes po, we have po. Ayan po yung mga 24/7 hotline natin sa Pilipinas. Very good. You drink water, you tell Kuya. Ayan, you can call po. You can call po yung mga numbers na yan. And it's time to act on it today po. Importante po na may Kaiser tayo. Huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Kailangan na po natin kumuha yan. So, many thanks po. Maraming pong salamat. May mga questions po ba kayo or may tanong kayo for clarifications po? Wala pong problema. You can ask questions po. Sige, unmute ko na po kayo. May questions po ba kayo? Is, Yes po. Kuya Reynel. kailan yung next na webinar na ganito? Ang webinar po natin for Kaiser is usually every Tuesday po. Thursday, it's mutual fund naman po. Thursdays, mutual funds. Yes po. Okay, Thursday. Okay. So, may questions po ba kayo? Ayan, may questions pa dito. Kasi, Pwede po ano, kayo. Kamusta po, Brad Rainiel? hi. Kuya Joey, Oh, ayan. Nasa Oman ako ngayon eh. Nasa Oman. Nasa Oman ka ba? Ayan. Si Kuya Roque po ay naging guest na po natin to, no, Kuya? Tama ba? Opo, naging guest na po natin yun eh. Actually nga po, ayaw ko sana siyang patin, kaso mapilit lang. Nasa tabi ko pala siya. Ay, nasa tabi mo po. Kaya pala. Kamusta po, Kuya Roque? Ayan. Pwede ka So, magsalita. hopefully po, marami po kayo natuto. Ay, unmute ko si Kuya. Yan, pwede ka magsalita dyan. Yan, naka-mute. Nakamute. Yan, pwede ka magsalita bro. May question po ba kayo? Wala na. Wala na po. Naintindihan naman po. Hi, sir. Systems. Po. Kathleen, meron. Po. Ako muna. Sige po, Kuya Joey. Yun nga, kung pa pwede sana magkaroon ng ng copy, pasend sa mail mong para at least for time to time mababasa namin. Yes po, we can do that. Okay lang. We can share po sa mga Okay. financial educators po yung ating slides. Presentation. Yes. Ayan po, sige po. Wala naman pong problema dyan. Wait lang po, magpipicture tayo ha. Pwede po bang pa-open po yung mga natin? Pa-open po yung... Yan ba, may iba pa pong tanong. So, May iba pa po ayun na kayong po, question? salamat po. May questions pa po ba kayo? Nasa Oman pala si Brad Rain nila. Yes po, nasa Oman po siya. Napasyal din ako dyan. Sa Rui. Sige. Hindi, nakapagtrabaho din ako dyan, bro. Hindi ko alam eh. Sa Ako Rui. ng pati eh. Ganun. First time ko dito eh. Wait lang po. Okay. 2006 ako nandyan eh. Mababait ang tao dyan. Bakit Ako mababait mabait po yan. bata ako? Ayan. Mababait yung mga lokal. Mababait. Mga sila. Kath, may replay link po ba tong webinar, ma'am? Actually, naka-record tong webinar ko. Kaso, Yun. maganda po ba yung boses ko sa webinar? Kaya hindi ako nagpo-post sa YouTube eh. Grabe naman. Ang ganda mo kaya sa personal. Opo, may replay link naman po Si itong webinar kasi Angeline naka-record Angeline naman Kim po po. to. I can share po yung po neto, replay. Pwede pala yun ma-share yung record rin. Yes po, we can share po. Alam niyo po yung IMG Dominate tool po natin, we can post po lahat ng webinar natin din doon. So, we can share po. Sige, mas mainam po na nagganon kasi hindi ko alam. Mas maganda yan, diretsong i-share. Hi, baby. Yes po. So, we can share po Si baby, yung video na to. 'Di ba? So, investing is a family affair kasi
Di ba? Kahit nasa Oman si Kuya Rainer, nasa Qatar si Ate Kay, di ba? So, wait lang, Share, di ba po? share ko So, sa kaibigan kong nasa Bahrain, Miss Kenz. yes po, we can do that naman po. Ayan po. Wait lang po, Naalala mo yun yung nabanggit ko sa iyo na kaibigan ko. So at least ito, pwede na pala siyang i-send ko lang sa kanya. Papanoorin niya na, di ba? Yes po, tama po. Smile Okay, ka, sige. Kat. Mag-video ka, Kat. Pwede ba? Saka Kuya Si Roque. Brad Reniel tsaka si Sis Kay, parang magkabilang panig ng mundo lang din. Mag-picture muna po tayo. Hi! Daw. Hi, baby! Ay, say picture daw. O, picture tayo, dali. Sama ka sa amin. Si Kuya Yes, ka. Roque, walang video. Walang Sandali, lalagyan natin ng video. Wag na kaya? Hindi, joke lang. Ay, sorry. Kat. Kuya Kat, ikaw. Video. Hindi lang ba? Lagay natin yung Ayan. Kat. Ayan si Kat. Ayan po si Kat. Yan. Hello. Ayan si Kuya Roque. Ayan. Okay lang yan. Picture po tayo. Smile kayo. Pagbukas ng video ko, nagulat ako eh. Doon ka, Kuya Pix. Ang Okay na po. Okay na po. Daldal pa kayo ng Okay na, Ma'am Candy. Okay na po. Okay na. Okay. Opo. Salamat po. Okay na. May questions pa po ba Ayan. kayo? Questions po? Baka may questions po kayo? Bago po natin Ayun po. May questions pa po ba? Wala naman po. Wala naman po. Re-review na lang po kami. Okay. Maraming pong salamat and kita-kits po tayo sa next nating webinar. Alright po? Nice Thank you, meeting you Ma'am. po. Salamat po. Thank you. po. Bye-bye. Thank you, Miss Kay. Po. Bye. Bye.